Sa paghahanap nyo ng trabaho dito sa Canada, hindi lang resume ang kailangan nyong ihanda. You will be needing as well a cover letter. Ano nga ba yung cover letter? Meron akong isang nakitang site. Pwede kayo gumawa ng inyong professional resume. Hindi nyo na kailangan isipin kung paano format na gagawin nyo. Some of the employers, dyan sila tumitingin na kanilang first impression para makita nila suitable ka para dun sa job. Pakita nyo rin sa kanila na andun yung eagerness nyo na makuha yung trabaho na yun. Ito yung mga steps na pwede nyo i-follow sa paggawa ng cover letter. Unang-una ay ilagay nyo yung date kung kailan nyo ipapasa ang inyong cover letter at resume. So normally nilalagay siya sa taas. Name, address, and pwede rin nyo ilagay yung contact number nyo. Kung ano yung nasa resume nyo, pwedeng i-copy nyo na lang yun. Yun yung ilalagay nyo sa cover letter. Include the name and recipient's address. Makikita nyo yan sa company website o kaya dun mismo sa job description. Pero kung wala yun, pwede nyo namang ilagay na Dear Ma'am, Sir, o kaya to whom it may concern. Yan guys, yan ang kabuuan ng header nyo. After that, make your opening paragraph about your interest in the position. Introduce nyo yung sarili nyo and yung work experience nyo, yung educational background nyo. Focus on your qualifications. Like kung bakit kayo magiging asset ng company. Then, i-end nyo siya by writing yung mga things that you believe na mas advantage nyo from other candidates. Tapos, syempre, sign with an appropriate salutation, i-include nyo yung inyong name at signature. Ngayon, ano nga ba yung kailangan natin isaalang-alang? Mga kailangan na tandaan natin pag gumagawa tayo ng cover letter, sobrang ganda nga no resume nyo. Wala naman kayong cover letter or hindi masyado magandang cover letter. Kaya nga siya cover letter kasi nauuna siya sa resume. So, yun yung unang-unang titignan ng employer. Kaya, make sure na alam nyo tong mga to. Ilagay nyo doon lahat ng qualifications sa trabaho na ina-applyan nyo. Kayo ay nag-a-apply as an accountant. Trainings na meron kayo, achievements nyo, yan yung mga mahalaga. More on dito kasi sa letter na to, it's a conversational letter. So, hindi siya parang resume na bullet points. This one, it's paragraph. Pero huwag nyo naman siyang gawin na 3 paragraph. Siguro 1 or 2, okay na yun. Ang point dito sa cover letter na to ay ibenta nyo yung sarili nyo, maainteresaduhan sa inyo ang employer at i-check nila ang inyong resume. Isipin nyo na lang na sobrang dami nila, like hundreds of applicants. Yung napakahabang nobela nyong cover letter. Short but sweet, okay na okay yun. Keep it simple. And keep it personalized guys, kasi itong personalization na to para sa certain job na to, it goes a long way para sa mga magbabasa nito. I am interested sa position na accountant kasi ganito, kasi ganyan. Hindi yung parang yung isang cover letter na gagawin nyo ay pang-send sa lahat ng mga job posting na makikita nyo. Kung saan kayo mas may experience at mas magka-qualify, then tiyagain nyo na i-edit yon na suitable para dun sa certain job posting na ina-applyan nyo. It's a no-no na magiging 2 pages ang cover letter nyo. Hindi rin naman sila masyadong magte-take ng time para basahin pa yung cover letter nyo. Mas interested sila dun sa inyong resume. Huwag nyo rin itry na gawing exaggerated masyado yung mga words or yung mga skills na kung sasabihin nyo na ganito, na ganyan, based on your trainings and experiences, wala naman talaga kayo nun. And lastly, be creative. Yan ang isa sa pinaka-importante kasi isipin nyo sa sobrang dami ng cover letters na babasahin nila, halos siguro pare-parehas lang siya ng format, pare-parehas lang siya ng nakalagay doon. Siyempre yun sa inyo, kung a little different siya, mas mag-stand out siya compared sa ibang cover letter. On my previous video, ay ni-share ko sa inyo kung paano gumawa ng isang impressive na resume. Meron akong isang nakitang site, pwede kayo gumawa ng inyong professional resume. Hindi nyo na kailangan isipin kung paano format na gagawin nyo. Let me walk you through. Jobbank GC Resume Builder. Ilalagay ko rin yung link sa description box. Jobbank Resume Builder. So yan, makikita nyo, this would be the site. Build a professional resume. Kita nyo, create an account, standard and plus account. Dito lang tayo sa standard account kasi ang kakailanganin lang ay email address. This is just the terms of use sa job seekers. The very first step na kailangan nating gawin ay kailangan nyo ilagay ang inyong email.
For example, yan ang email. Gawa kayo ng password nyo. After nyan, step 2, user email confirmation. Punta kayo sa email nyo. Click nyo lang yung confirmation email na marereceive nyo sa inyong email. Step 3, user security questions. Gagawa lang tayo ng security question para in case na makalimutan nyo ang inyong password. There are 5 questions na kailangan nyong i-fill up. Step 4, user authentication. So, ilalagay nyo lang ang inyong name dyan. Postal code. Kung hindi kayo Canadian resident, click nyo lang yan para hindi na kayo mag-enter ng postal code and then hit finish. Yan. So, we are already here sa homepage ng paggawa ng resume. Could start applying ng trabaho dito. Gaya ng pag-walkthrough ko sa inyo sa aking previous videos. Pero hindi kasi tayo maghahanap ng trabaho ngayon. Tayo ay gagawa ng resume, which you can find sa bottom right. Click natin yung build new resume. Title. Then, select a template. So, itong traditional. Yan, para makita nyo. So, yan yung traditional na resume. And then, meron pang isang pwede, which is for you and recent graduates. Sa mga fresh graduate dyan. Ganito yung magiging itsura ng inyong resume. So, dun tayo sa traditional. Yun ang gagawin natin for today. So, yan, makikita nyo na. So, isa-isa nyo yan na fill upan. Start sa professional summary. Makikita nyo yung reference ng skills and experience nyo, kung ano yung mga ilalagay nyo sa section na to. Let's fill it up. So, yung a-applyan natin ay food server. Food experience, restaurant, establishments, and then friendly and upbeat. Mas okay kung 1 paragraph to 2, pero hindi ko na masyadong kukumpletuhin yan kasi para mapakita ko lang sa inyo kung paano. So, blah, blah, blah. After nyan, we're gonna hit save. Next one ay work experience. Ang ilalagay nyo yung job title. Kunyari tayo ay food server before. Yung mga kailangan na i-capitalize nyo na mga letters ay importante yan. Employer's name. Kunyari tayo ay nag-work before sa Jerry's Grill. Novaliches. Philippines. Guys, most recent yung uunahin nyo na ilalagay dito. Pero as much as possible ay yung last 5 years lang or last 3 years kung madami kayong experience. So, gawin natin na kunyari 2 yung previous na experience ko. So, 2019 ng May. 2019 ng December. Ito yung description na wag nyong kakalimutan kung ano yung ginagawa nyo dun sa job experience na yon. Lagay ko dyan ay serve up to 50 meals. Nag-a-assist ako ng customers side. So, yan. Kunyari yan yung ginagawa ko. Pero pa kayo maglagay ng kung ano-ano pa dyan. Kung ano yung mga ginagawa nyo pa. Kung kumpleto na lahat, double check nyo and then hit save. Kung gusto nyo pa maglagay ng isa pang work experience, kasi syempre, ano ba yung nilagay natin kanina hanggang 2019? So, ano ba sabi ko sa inyo? Huwag kayo maglalagay ng gaps sa resume nyo. Ako ay receptionist. Tayo naman ay sa Max Restaurant. Yan, spelling, always double check. Philippines. Hindi nyo kailangan ilagay dyan yung full address. And then the year, kailan kayo nag-end nung nakaraan. Nilagay natin dun ay December 2019. So, dun din tayo magsisimula. 2021 na. O, lagay natin present. Assisting, customers, clean, at organize. Yan. Sabi niya, tumutulong tayo sa mga waiters, hindi lang tayo nag-a-assist ng mga customers. At lagay nyo pa kung ano-ano yung gusto nyong i-add dyan. So, double check. Double check. Alright. So, pag okay na, hit save. Lalagay nyo ang name ng inyong school. Hium University. Ayan. Ayan. Nagtapos kayo ng 2010 ng March. Yan yung graduation nyo. Yan. Unti-unti nang nabubuo ang ating resume. Kung wala kayong idea dun sa iba kung ano ilalagay nyo, you could always click this one, yung question mark, para makita nyo kung ano yung mga dapat nyong ilagay dyan. Ability to live. As I have told you, pag gumagawa kayo ng skills, ipapaliwanag nyo. Kunyari, paliwanag-paliwanag kayo dyan. Huwag masyadong mahaba, yung sakto lang. Professional credentials. What to include in this section para makita nyo lang credentials na relevant dun sa position na ina-applyan nyo. Pwede nyo ilagay dito yung mga certificate nyo. Certificate, food handling. So, volunteer work, yung role sa ka-title ng ginampanan nyo. So, tayo ay food server ulit. National Food Bank.
providing hunger. Kunyari, pumutok yung Taal Volcano nung time na yan. So, to local. Not necessarily, guys, na isa lang yung lagi nyo ilalagay dyan. Awards and honors. Kung kayo ay cum laude, lagay nyo dyan. Graduate kayo ng 2010. Kung ano yung iba nyo pang awards, pwede nyo ilagay dyan. Additional sections ay kung meron pa kayong mga gustong idagdag. Pagkatapos ng lahat ng to ay isa-save natin siya. Pwede nyo siyang i-print. Pag ninik nyo yung download na resume, ay makikita nyo yan. So, kung gusto nyo dagdagan ng second name, din yung lagay ang inyong number, 639. Pwede pa kayong i-edit-edit dyan kung ano pa yung gusto nyong ilag. Pwede naman na kayo dumiretso sa paghahanap ng work. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na to para mas mapadali yung paggawa nyo ng inyong resume and sa paggawa nyo ng cover letter sa paghahanap nyo ng trabaho papunta dito sa Hanada. Like, and comment down below kung meron kayong mga questions. Ayan ang aking Facebook, ang aking Instagram, like yung aking page. Kung interested kayo na mag-migrate dito sa Hanada, migration pathways, jobs dito sa Hanada, at kung ano-ano pa about sa journey nyo papunta dito sa Hanada, then subscribe kayo sa channel ko. Thank you for watching! Be positive, always thank God for all the blessings!